Ulantang ka ba? Nasorpresa ka ba? Nabigla ka ba sa nabalitaan mo ngayong araw na ito, kabisyo? Talaga? Hindi masyado kasi prepared ka naman sa balitang yan. Ano ba kasi yung balitang nasagap mo? Si ano, tsaka si ano. Nagkatuluyan na nga talaga. Charot! With harot! Yung mga kaopisina mong hindi umaamin pero biglang boom. Magkakapamilya na. Charot! With harot! Merong ganyan, no? Yung parang magugulat ka na lang. Or actually, hindi ka masyadong nagulat kasi nakita mo na yung mga senyales, nakita mo na yung mga signs. Pero meron din naman yung nagulat ka talaga. Yung nabalitaan mo, na biglang naghiwalay na si ganito. Yan. And kahapon, nagulantang ang lahat. June 9, 2024, biglang ikinasal sina Carlo Aquino at Charlie Dizon sa isang private ceremony sa Silang, Cavite. Ang tahi-tahimik, wala man lang na public na o chismis na sila ay ikakasal tapos biglang boom, ikinasal. Akala ko nga teleserye lang eh. Pero ikinasal pala talagang tunay. So congratulations kina Charlie Dizon at Carlo Aquino. Sa mga nagkaka-crush po ng matagal na panahon na kay Carlo Aquino, sorry na lang kayo. Pero ganun po siguro talaga ang pag-ibig. Sabi nga nila, love is full of surprises. Magugulat ka na lang, may iba na pala siya. Ay, iba pala yon. Magugulat ka na lang, ikinasal na pala siya. Yan. Maging masaya po tayo sa kasiyahan ng ibang tao kesa sa paulanin natin ang mga kung ano-anong chismis na tayo lang naman ang gumawa sa mga sarili natin. Maging masaya na lang po tayo sa kasiyahan ng ibang tao. Matuto po tayong pumalakpak kapag meron pong mga taong natutuwa sa kanilang mga kaganapan sa buhay o meron po silang memorable moments sa kanilang buhay. Ayan. At kung sakaling na-shock ka man, nagulat ka man sa mga balitang yan, normal lang naman yan. Ibig sabihin, tao ka pa rin. Pero ako kung meron man akong surprise na gusto kong matanggap, alam mo kung ano yun? Yung sasabihin sa akin, uy, may sahod na. Tsaka ganito, uy, tumaas na yung sahod. Yun yung mga surprises na gustong gusto kong matanggap, kabisyo. Tsaka syempre, pwede din naman yung, uy, bigyan pala kita ng bahay at lupa. Wow! Pwede po pong humabol kayo dyan. Charot! Uy, charot! Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At siya kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocky Tera.